Ate how are Shea, you? gusto mo muna. Hi sir. Hello po. Sige, Ano go po? muna, me. Go muna, go. Okay lang, sure? Yes. Sige. Okay na tayo. Apo, sige sir. Apo, mauna na po ako. Let's make Nahiya. preparatory remarks, I Nahiya. guess. As sige I po, go be ahead. of something. I did not Go call ahead, for sir. this press conference. I answered your call for information and I'm here. Okay? Baka Agreed, sabihin sir. ng mga kabila, naghahanap ako ng fame and glory. I'm not. Yes, sir. Thank We requested for this, sir. It's Thank you. me po. I hope you Okay. understand. I have to say that. Okay, sir. Yes. Sige po. Sir, akin muna sir yung tungkol kay Crizel Mago. Nabasa po namin yung tweet niyo na nag-aalala po kayo sa kanyang kaligtasan. For the record, nasaan po si Crizel Mago at siya po ba ay na-reach na po ng Blue Ribbon or nakausap niyo na po ba siya? The Blue Ribbon has not been able to reach her. She has totally put her call unreachable. I have exerted personal measures because nakabarin ako dahil baka masaktan yung bata eh. And by the way, she's no longer a bata. She's already a grown-up lady, but still, we're dealing with big money here, super big money with people that we don't know who's back, exactly the backgrounds because some of them are from China and, meron sila mga code dyan eh. So I hope that she's safe. I do so every night in my prayers, not only for them, but for all who are sick. But also, I have also enlisted the help of the Sisters of St. Paul. I think I can say that. And they have been trying to reach her as well. And I'm going to have another call at 2:30 in the afternoon just to find out whether they have done so. We've also reached the NBI, asked the NBI to take a look at where she probably is. That is Secretary Soto, Senate President Soto's call. And so far, wala pa kaming balita. Whatever I have, I've told you. And except yung sinabi ko na mayroong isang, I think, Pauline na sinabi sa akin na ang may hawak sa kanya, she's in a safe house with bodyguards. I don't know kaninong galing yung bodyguard na yan. I don't know kung the government is holding her or somebody else is holding her. That's all I have. Sir, when did she tell this to you, sir, that she's in a safe house po? I got that from a text last Sunday. Okay. Yesterday. So, So, Senator... Saturday afternoon ba? Saturday afternoon. Saturday afternoon. Oh. All right. So that's the last conversation niyo po ni No, I Crizel never had Mago. any conversation with her. To be fair to me, I mean, I never had message. any conversation with her. I had conversations with some folks from St. Paul's. And I already told you that conversation. I mean, sir, itong nagsabi na nasa safe house siya, hindi po ito mismong si Crizel Mago ang nagsabi sa inyo. Hearsay. Sorry sir, pasensya na hindi ko narinig. Kanino po galing yung information na yan, sir? Yung nasa safe house siya? I got that from a Polinian who asked a nun. Kasi may kapangalan siya si Sister Mago, Urban Mago. We check kung totoo ang kamag-anak niya. Sabi sa akin, distant relative. Sister Mago is from, but by the way, the nuns are very, very concerned, and I'm sure they're praying for her regularly now, and they're trying to reach her for her own good, to protect her, and if she needs protection, and to advise her if she needs advice. I did not ask them to do that. I mean, they're on their own on this. Senator, why do you think lang po sa offhand, bakit ho biglang hindi nyo na po ma-reach si Crizel Mago? The lady in charge of her is Attorney Fritzy Aduna with the Blue Ribbon. No? She's a lawyer, very responsible, and she was the one who was calling her, etc. And I had given instructions even while I was on committee that we would talk with her. And when she did that, I don't know when she was actually able to contact her, but I was just told in the morning, Saturday, I think it was, hindi na makontak. So, kinabahan na ako doon. So, sabi ko, subukan mong tawagan, hindi na sumasagot. So, the more I got concerned. Because
you heard her. She sabi niya, yes, I will give you some time and I will talk to you after the hearing. And all of a sudden, lights out. Yun sir, yun actually yun yung next ko pong tanong. Hindi na po nangyari yung yung usapan after the hearing. No. That's precisely why we were trying to call her. Sir, Remember, Sherry, no, kilala niya naman ako. I could have cross-examined her, di ba? And I did not. No? She was breathing a little bit more than heavy than usual. I noticed that, and she was. I don't know if I was seeing things, but she may have become agitated because of what she has done. No? And remember, it came in the heels of a witness that was presented by Senator Ontiveros. And hindi na ako nagtanong doon because to be fair, dapat mako-confront namin yung testigo na yon. But that was a video, so we could not confront, di ba? And so I did not give it short shrift. I just held it off. And one day, sabi ko nga, I think I said that dadating dito yan, then we can ask him questions. After that, nung tinawag na si Crisel Mago, obviously she was agitated by it or was very concerned about it. And you saw, there was no pressure on her. She just said, she said, I think the government was swindled by them. And that was completely from her. It was, sabi nga ni Senator Kiko, diniin pa niya, sabi niya, this is an admission against self-interest. And even at that time, they want her to be protected already. Kaya sabi ko rin, ingat rin ako, didn't want to be overly enthusiastic. I didn't want them to think that we were trying to console her. But sabi ko, kung papayag siya. And that's when, sinabi niya, and na she will talk to us. Even before I said that, she said she'll talk to us after the hearing. Senator Gordon, ano lang po, balikan ko lang po yung hearing nung Friday para malinaw lang po, no. Ano po ba yung mismong inoffer sa kanya ng Senate? Do you want her to testify po? Bakit po kailangan magkaroon ng usapan after the hearing? Just wanted to talk, to have her talk more freely. Sabi ko, would you like to talk to me in private? Diba? Para iba yung under-declare ka ng may pressure yun diba? So maybe after she talks to me, then if she wants to be a state witness, it is up to her. First place, I cannot give her that status. It will have to be the Department of Justice who will do that. So, but that will certainly weigh very heavily on the Department of Justice if she admits that she will talk, because I'm sure sinusundan ito ng Department of Justice at saka ng Ombudsman, and in fairness to those agencies, have no reason to doubt their integrity as far as those two agencies are concerned. Of course, marami na naman magdidisagree sa akin dyan. Sabihin na naman I'm just being a lawyer. I'm just being a lawyer, an objective lawyer, and just want to be sure we're fair. Ang gusto po sana, liwanagin ko lang Sen ha, ang gusto po sanang mangyari is, sabi niyo po, kung makikipag-usap siya sa inyo, syempre walang pressure. At kung talagang mag-all out na siya, ang plano po ba sana ninyo, tulungan siyang makapasok sa WPP? That's all bets are off. It can go to that place, it can go to that direction, it can put her in a safe house if she doesn't trust that. The first thing I do is perpetuate her testimony. Perpetuation of testimony is usually done when somebody's in danger. But you wanted sana to... Patient of an event that may befall her. So we try to perpetuate her testimony. It is part of the rules of court. And I'm sure the fiscal would also do that. She's doing his job. Lalabas yan. Para safe siya, wala nang rason na galawin siya because na-perpetuate na yung kanyang testimony. Nasa rules of court.
the reason I'm raising my voice is I'm trying to get the attention of my staff who's falling asleep already on me. Sabi niyo na yung provision nga, please. Sorry. Senator, in layman's term po para sa mga masang nakikinig sa atin, when you say perpetuate her testimony, paano pong sanang gagawin niyo dun, sir? Memory serves correct. Kukunin namin yung kanyang affidavit. Susumpaan niya yon. Sasabihin niya kung ano yung sinasabi niya. Para kung sakasakali may mangyari sa kanya, merong siyang nasabi na totoo. There is that is given high credibility by the courts, no? But definitely, may effort po sana to keep her safe on your part, from the Blue Ribbons part. But it did not happen na po, dahil hindi nyo na nga siya nakausap. Tama po. Well, that was something I was thinking ahead. What I'm telling you, I was thinking ahead. Because delikado ito eh. Delikado itong testimony na yan eh. And she's already in danger. Ano na, tinuturo pa siya, dinidiin pa siya ni Dargani. Sa lahat ng gumagawa, sabi niya gano'n. Correct me if I'm wrong. I heard that. I don't know if you heard that. Okay. All right. That's all for me, sir. I'll turn it over to Ate She po. Thank you, Senator. In perpetuation of testimony, tatanungin siya. Tapos may magtatanong iba para siguradong malaya yung pagbibigay niya. At may order of examination, no? At pag pinakita yon sa korte, tatanggapin ng husgado yan. Pero sir, itong perpetuation hindi mangyayari sa sa public hearing. Tama po? No, naka-perpetuate din eh. Andun na yun. Nagsalita na siya eh. Okay. Under oath yun eh. Alright. That is freely given. Halimbawa, aalis siya sa ibang bansa. Meron na siyang testimony sa court dito. Ni-reinforce lang yung detalya dito sa perpetuation of testimony. Okay. That's all for me, sir. Thank you so much. Si Ate She na po. Thank you. Thank you, Sen. Magandang hapon uli. Opo. Yes, Sir, good afternoon. ano yung considerations or scenario pag tuluyan ng hindi lumabas si Mag? Hindi siya lumabas, then many things can happen. Yung unang testimony niya, medyo nagkukuha na siya eh. Hindi ba, medyo tingin ko, I don't want to use the word yet muna. Hayaan mo na muna siyang lumabas because sabi niya, sinulatan niya, sinagot niya kagad, 2:30 niya na-receive, 2:36 yung kwan, tapos pinadala niya. Pinadala niya yung sulat doon sa DBM, no? PSDBM. Tingnan mo naman kung paano outstandingly difficult to believe. Bakit? Nakialam si Lincoln Ong. Si Lincoln Ong nakipagkita kay Lau the day before, March 24. That is not denied. And tapos sinagot nila kaagad yung DBM, yung request for quotation. At pagkatapos noon, in 3 hours, because na-deliver di umano, yung kwan, in 3 hours na-deliver, ano nangyari? Nakapag-supply si Pharmally sa tulong nitong Tiger Phil. Pero naman, kakargayin pa yan, nasa bodega yan. 3 hours nagawa nila yan. Tapos, hindi pala si Tiger Phil. Meron pa palang isa. Yung Green Trans. Pero nagawa nila in 3 hours. Medyo nagsisinungaling siya doon. Ayan, there I go. I've said it. Medyo tingin ko, hindi ka panipaniwala yung sinabi niya. Tapos later on, sinabi niya, yung pala, nabayaran pala sila on April 6. Hindi pa ako naniniwala doon. Dahil yung papel, nasa amin na yung April 6. Pero hindi ko alam kung after the fact na pinaggagawa yung mga papel na yan. Pero ando na yung kanyang testimony sa Blue Ribbon na sinabi niya na gano'n nga. At pati ito nung sumagot gulong-gulo yung isip na naman niya. Alam niyo ito, kung may pilyo ito si Lincoln na. Pagka naiipit siya, pikit ang pikit, ikot ng ulo, gulong-gulo na siya.
Parang pinapakita niya gano'n. Parang gusto niya lumabas sa kanyang kinatatayuan pero hindi alam niya he's trapped. So kung ano lang pinagsasabi tapos sinabi niya na siyang na, lumabas sa siyang. Mm. Guarantor, ganyan-ganyan. Tapos nakialam na later on isa pa itong nasa Singapore, no? Mm. Ah, Si Juan. si Wang, na nagbigay raw ng pera, nagpautang ito si Michael Yang. Isa pa rin. It's a gang of liars. Mm. It's a gang of Pero, liars. Si Michael Yang nagsisinungaling. pero etong latest, yung last na binigay ni Crizel, saying na talagang nandun yung admission that they really swindled the government. Admission against self-interest yun. Napakalaking bagay noon, ha? Admission against self-interest, hindi ginagawa ng taong kanyan. Wala naman pumupwersa sa kanya. Di ba? So enough to pin down or enough to solidify an eventual case against these people? I think so. Sir, this afternoon, ngayong tanghali pala, si Attorney Topacio said that he is now the lawyer of Lincoln Ong. Si Saint Ferdinand Topacio, kaibigan ko eh. Natutuwa lang ako dahil palagi humarap sa Blue Ribbon yan eh. Pagka malalaki yung mga kaso, biglang dumarating to the rescue. Di ba? And ayun na siya. Ayun na siya ngayon. I'm happy to welcome Ferdinand Topacio. Pinangalan natin siya kay Ferdinand Marcos o kay Ferdinand Magellan. Sige. At 11:35, yung letter, handwritten note of Lincoln Ong was received by your committee, saying that he is withdrawing the opportunity to face an executive session. So what will happen? Hindi ko lang sabi nun, kay Lincoln Ong. Lincoln Ong. Kilo na talaga rin ng mga pangalan ko. Lincoln Ong. Nagsabi nun I think si Senator Dillon. Nagsuggest, hindi siya inopera, nagsuggest. And he got a way out. At pinagbigyan ko, di ba? Tagal-tagal, di ko siya binalikan eh, di ba? So paano yan? Ayaw na niyang humarap sa EXECOM, sa executive session, sir? Wala, di ganun pa rin. Harap pa rin siya sa amin. Will he be transferred to Pasay na? We will decide that because when I thought about it, again, pareho silang in danger eh. Kung sakaling triad ang kalaban niya dyan, pwede siyang saktan doon sa preso. Lagay mo naman doon sa Bureau of Prisons, hawak naman ng mga kaibigan ng presidente yon. No? Hawak rin ng mga detention na yung Bureau of Jail Management. So, naisip ko Pasay, pero doon lumalapit sa Senado, mababantayan namin, hindi masyado magastos bantayan, di ba? Pero on second thought, lagay na lang sa safe house na para wala nakakaalam. Pero iniiwan ko yan doon sa kay General yung ating Sergeant at Arms. General Samonte. Very responsible officer yan eh. Okay. So sir, kumbaga sa pag-uusapan muna ninyo sa committee kung saan nyo talaga ilalagay si Lincoln Ong, whether maging cooperative witness or resource person siya or not. Hindi kasi basta-basta pag humawak ka, kinontempt mo at hawak mo, cargo mo yun eh. Cargo mo yun, ikaw ang responsible dyan sa buhay niya o sa kanyang pagkatao. At eto, mayroon siyang sinabi na delikado. Nagsisinungaling siya. Siyempre natatakot na yung mga kasama niya na siya talaga ang susi. Ang mga tatanungin sa kanya, alam na naman ninyo eh, di ba? Saan mo kinuha yung pera? Pag-import ng mga raw materials. Totoo bang in-import na? Pag sinabi niya, at nakita na natin na nangunguha lang siya, na parang nangungumisyon lang siya, kuno, yun ang pinalalabas niya na, no? Ibig sabihin, talagang disqualified talaga siya. Hindi siya qualified legally, technically, and financially. Yan ang batas eh. Diba? Sir, ito yung mga senaryo na sinasabi ng friend nyo, ni Attorney Topacio. Sabi niya, one, andito yung likelihood that he will discourage his client from further cooperating to your committee. And second, pag pinilit nyo, kakasuhan niya ang Senado for alleged abuse of authority
Nanakot na sila, no? Sige, okay lang. Do your best, Ferdy. Araw, naglululuhod ka sa akin, nakikiusap ka pagka inahabol ko yung kliyente mo. Tumakbo ka pa kay Senator Enrile. Hmm. Hmm. Ferdy, huwag kang gumawa ng salita. Pero do your worst. Yung mga talaga wala ibubugan, nananakot. Hindi ko sinasabi yan, Ferdy, sa'yo. Si Lincoln Ompasawar. Bahala ka kung anong gawin mo. It's a free country. Kasi he looks at you daw, sir, as a kangaroo court. Well, it takes one to know one na kangaroo. But we're not a kangaroo court. Sir, how many clients did he represent na sa Blue Ribbons? Just a little backtracking lang. Ito, doon sa satellite tong araw. Meron siya doon sa, kung di ako nagkakamali. Well, I don't want to say anything, baka makalimutan ko na. Yung doon ata sa fertilizer scam. Lahat ng scam, halos. Dumarating siya. Yung Bangladesh. Tapos nakikiusap pa siya, pa-appoint yung kanyang asawa sa Court of Appeals. Kasi pagkatao niya. I mean, he will use everything to try and get a purchase on anything. Okay lang sa akin yan, Ferdy. Hanap buhay mo yan eh. Sir, hindi ba wala kayong nakikitang something or an orchestrated attempt to cover up or at least to shield or to protect the witnesses, yung biglang pagdating ng mga personalities. Like sabi Matagal na nga natin sa- alam yan. Dalawang kaso rito eh. Dalawang kaso rito yung talagang corruption so stupendously crash and stupendously enormous. No? It really defies the imagination of sensible people. And the other one is, again, stupendously showing attempts to cover up on the part of the president. Mhm. The president has been trying to cover up from day one. Do you think it's connected, sir? President. Doesn't matter what I think. Doesn't matter what I think. I just go by what is being shown to us. I But, deal with the cards as they fall. but based on what you're seeing, sir, the developments, all these. I don't even know kung totoo yung sinasabi niya na mag-represent siya o yung sinabi niya na kangaroo court kami. Well, I can hold him in contempt for that. He was on record, sir. Sige, we'll ask the committee. I Sir, can ban him from appearing there. So I will prove that we are indeed a powerful committee. and he also said that instead of all the questions directed to his client, should be directed to him na. Hindi marunong na abogado yan, hindi nagbabasa ng rules. Sir, Alam niyo yun, naghahanap buhay lang yan. Naintindihan ko yun, hanap buhay lang yan. Laking pera yan eh. Sir, one last na lang sa September 30, will you allow him to really speak in behalf of his client? Or ano yung scenario, given the limitations, wala pang mago na assurance na babalik? Lawyer cannot speak. He can advise the client, whisper. He can advise him kung ano sasabihin niya. Bahala siya. Nahuli na siya eh. Nasabi na lahat eh. Lahat naman sila may mga ako dyan eh. Pero andyan na yan eh. Last na lang, sir. Sino ba nagkukubli bigla? Bakit nawawala si Mago? Bakit bigla dadating itong abogado? Ano ba tinatago nyo? Kung talagang totoo kayo, di labas ninyo. Yan ang sinasabi ko kay Presidente, kung talagang pinagtatanggol natin ng bayan, hayaan nyo sila mag-testify. Bakit pinapahirapan nyo kami? Bakit sinasabi nyo kami mga ogre na inaapi namin yung mga testigo? Mabagsik lang tayo pagka talaga nagsisinungaling yung testigo. And that's part of, if you're a lawyer, in law, pagka nandun ka, you're not allowed to browbeat the witness. You're not allowed to abuse the witness. You're not allowed. I know that. But certainly, I can come in and ask very questions, very difficult questions, yes or no. Ayoko yung, pag tinanong mo, yes or no, saka ka magpaliwanag, sumagot ka muna, dahil kinakahon mo siya eh. Pag nagsisinungaling, hindi sasagot yan ng yes or no. Daming paliwanag. Hindi niya nakikita pag pinatanong si Michael Yang, paikot-ikot yan, haba ang kwan, ginagawa nila yan, alam ko na yung style lang yan. Malinaw sa akin yan.
Sir, Pati yung style ni last, Presidente, mahilaw yun. Kunyari, nagagalit siya sa akin, galit na galit siya sa akin para aawayin ko siya. Hindi ko siya aawayin, Mr. President, sino ba ako? Basta ako nakafocus lang sa investigation. Yan lang. sir, last na. How are you taking all this? I'm sure you have these threats, you have this barrage of trolls attacking you in social media. And kumusta yung life, your experience amid all these investigations and the president's series of statements against you? Been there, done that. President Estrada, President Marcos, bata pa ako. My father was, there were attempts on my father's life. I think, experience-wise, can you imagine you're studying in a school on July 4, 1965, magigising kayo sa telepono, nasa Manila ka, tatawag sa inyo yung bahay na binato ng Granada. No, sorry, sa kanyon. 1967 yun, nung napatay na siya. 1967, 65, nandun ako sa Olongapo, naliligaw pa ako nung kay Mrs. Gordon, biglang sumabog doon sa likod ng sinehan namin. Papasok yung kotse ng tatay ko galing sa allegedly sunog sa palengke, tinawag sa palabas, yung pala Cokes. Pagdating niya doon sa kanto, binato siya ng granada. Kita ko pumapasok ng kanyang kotse, siya nagmamaneho. Butas-butas, flat yung gulong. You learn to live with that. You learn to live na hinaharas siya. And then the second attempt on the eve of my birthday, binato ng granada ang tatay ko 3 beses, 3 granada. Nasaktan yung mga Amerikano na tumutulong sa kanya, lumalaban sa sunog. At pare-pareho ang modus operandi, pinapalabas yung tao sa preso para patayin ang tatay ko. And then, on November 1, habang nasa Olongapo sa sementeryo, sinunog yung bahay namin sa Quezon City. Pinigil ko ang tatay ko, huwag ka na lumabas, Papa. I think this is another threat. That was only a few months after August. And then on February 20, pauwi ako sa Manila nung gabi. Sabi ko, Papa, please take care of yourself. And then ginising niya ako ng 4 o'clock in the morning, kami magkapatid. Sabi niya, you'll be late for work. Pasok ko pa sa Procter & Gamble. Then when we arrived, bigla ako nakarinig ng tawag at sabi, your father has been shot. What more can a man take? Ano rin nanay ko? We lived in a very rough town. Pinabayaan nung araw, kaya tigalinis lang ang mga Gordon. Palagi naglilinis kami dyan. Peace and order always reign supreme when there's a Gordon in Olongapo. And pagod na kami dyan eh. Kaya nung naging con delegate ako, tinulungan ko si Delegate Quintero. Nag-expose siya na namimigay ang presidente di umano ng pera at sa mga delegado. Anong magboboto na kami sa ban Marcos, I voted to ban Mr. Marcos. Ilang beses ako pinapatawag, Brad ko yan, si President Marcos, pinatatawag ako, si Speaker Villar, pinatawag ko na baguhin ko yung boto ko. Hindi ako nagbago. Sanay ako na pinapwersa ako, gagawin ko hindi na labag sa kalooban ko. Hindi ako nabibili, hindi ako nagpapatakot. Sanay na kami dyan. Siyempre, mga kapatid kong babae na trauma yung isa, ayaw na umuwi halos dito sa bayan natin dahil na-trauma siya. Lagi nagdadasal yun. Ligtas kami. Ito na naman. Ito na yan. Ayaw ko na sabihin kung ano nangyayari sa pamilya ko. Pero siyempre, we have to do it. Part of the time at night is to talk with your wife and talk about what is happening. Try to justify what you're doing. Easy to say, tama na. Sarang na lang natin, manahimik tayo. Tigilan natin, bahala na sila. You know, deep down inside you, alam mo na ayusin yung kaso. Alam ko yan eh. Pipilitin nilang baguhin yan. Well, ang natutuwa naman ako, marami nang humaharap ngayon. Mga eskwela, pati Sambeda, High School 62. Iba dyan, naging kaklase siguro ng presidente, kinukundina ang presidente. Pati Lasal. Ano naman ako, cheerleader ako ng Ateneo. Sumusuporta sila sa Blue Ribbon. Pati mga pangkarino mamaya, tumatawag. Ang dami kong mga nakikita, mga pumipirma. How does it affect me? I pray.
we are all sojourners in this life. Pahiram lang ang buhay sa atin. Ang gusto ko lang, malinawan ng Pilipino na kailangan, kagabi, mayroon akong kinuha sa pinapanood ko. I go back to the history of Japan. It's a major restoration. At yung Minister of Education ng Hapon he was assassinated. I'm sorry, lumilipad daw ng konti dito, no? But I have to tell you this. No? Gumawa siya ng kanyang education. No? Sabi niya, the Minister of Education, sabi niya, looking at Europe and America, mga kaibigan ko naman kayo, pwede ako magkwento. No? We see that in every nation, people of all classes, both men and women alike, possess a love of country, an unshakable national unity. The population should be taught. Dapat turuan ang ating population. Taguluhin ko. Tagus sa kanilang marrow of their bones. Takot sa buto. To feel a fervent spirit of loyalty and patriotism. To maintain a steadfastness of character and constancy of purpose. Maintayin mo yung iyong character at saka yung pakay mo sa buhay. To be ashamed of cowardice. Turuan natin ang mga bata na mahiya pagka sila ay natatakot o naduduwag. And to hold all servility in contempt. Yurakan natin yung mga tao na pumapayag na yurakan ang kanilang pagkatao by being servile o being palasunod sa mga tyrants. Minister of Education Viscount Mon Arimori, 1889. Siya ang naglikha ng mass education sa Hapon at yun ang kanyang pakay. Strong, deliberate, and devoted students or young people to the emperor, all children, rich and poor, at compulsory elementary education focus on discipline, friendship, and obedience. Alam mo, lumalabas siya, kinukuha ko kaagad dyan, sinusulat ko kaagad dyan para pampalakas loob eh. Yun ang kailangan natin sa Pilipino, lumabas yung ating di tapang, yung paninindigan. Kung di tayo maninindigan, sino maninindigan para sa atin? Hindi naman ako hero. Lahat tayo dapat panindigan. Lahat tayo dapat panindigan. Yan lang. Thank you, sir. Thank you. Sir, si Mav na po. Si Mav na po, next. Sir, sorry, si Mean po ulit. Pasensya na. Sir, may isa lang akong singit na tanong. Before lang po si Mab, makalimutan ko po kayo na itanong. Sir, gaano kalaking kawalan si Crizel Mago if hindi na po siya magpakita? Kasi sir, hindi sinagpita siya sa house, hindi rin siya dumating. There are two courts of that we're looking at here. Yung court, pagka natapos ito, dadalhin ng Department of Justice if it cares to, kung gusto nila, o ng Ombudsman if it cares to, kung gusto nila. Kung nakikita lang may kaso at mahirap naman, lahat ng mga abogado sila sabi talagang malakas yung kaso. Yung kailangan ipasa yun. Yung beyond reasonable doubt. And the other court is the court of public opinion. Kaya mga media, alam niyo yan. So yung perception ng tao sa harap ng dinadanas ang Pilipinas na marami tayong mga kamag-anak. Ako, pinsan ko na isang linggo namatay. Sa COVID. Kinuha ko from Iba. Dinala ko rito. After 3 weeks, namatay. Ano kong pamangkin, namatay rin doon sa Amerika. Amerika na yan. Ha? Dito sa atin, ang daming namamatay. Araw-araw. Kahapon, manghihingi ng dugo hanggang Isabela, doktor ng Makati Medical Center. Ginagawa natin. Nakikita ko yung kahirapan to. Pasok ko naman ako. Nasa emergency ward kami, doon lang kami nilalagay. Wala akong kama. Wala akong kaming gamot. Meron ba kayong remdesivir? Meron ba kayong toxilizumab? Hindi ko ba pronounce ang daming hiningi. And in the midst of this pandemic, nakayanan pa nito mga ito, kaya malakas ang perception ng tao, naniniwala ako. At hindi nila papatawarin itong ginawa na ito. Kaya abalang-abala ang Pangulo. Nadidisimula siya. Na talagang hindi niya maintindihan. Ang lakas-lakas ko. Nabisto eh. Nabisto.
Sabi nga ni Senator Osmeña sa Cebu, hindi na siya senador ngayon, pero senador pa rin sa akin yan. Sabi niya, kaya naguguluhan na nabisto. Nahuli kamay nila na nagranako doon sa cookie jar. So, yung perception ng tao, sa dami ng mga nagte-text sa akin, araw-araw hanggang ngayon, tumalabas. Mhm. Yun, mahirap takasan niya. Mhm. Mahirap takasan niya. Okay. Ano lang yun? Sir, Hindi rin naman matututo eh. Sa susunod, babalik uli yung mga ganyan pagkakanyari. Pero at this point in time, while we are alive on this earth, anong ginawa mo? Yun ang tinatanong ko. Sir, last na po. Sir, tama ba to, tama bang sabihin to, na under custody po si Lincoln Ong ng Senate and he is in a safe house, not in the Senate? Wala po siya sa Senado. Bakit ang napakalaking bagay sa inyo kung nasa naroon siya? Eh kung sabihin ko sa inyo tapos pinatayan. So safe sabihin, sir, safe house na lang, sir. Yes. He's Okay, safe. that's all. He's safe. All right, that's all for me. Thanks, sir. Si If he Mab does na not po. appreciate that, then if he does not appreciate that, ako na. Maraming tatanong sa akin, tatanungin ko ngayon eh. We assume that he is a Filipino citizen. So we have to protect him as well. Mhm, mhm. Yes, please. Thanks, sir. Si Tama. Mab na po. Hi, Ano sir. na? Good afternoon po. Ma'am from GMA. Sir, coming from Mayan lang po, si Ong ngayon po, sino po ang may access sa kanya? He's in the custody of the Senate Sergeant at Arms. So basically, sir, lawyer niya lang po ang nakakausap niya. Si Attorney Topacio lang po ang pwede. Wala, hindi ko siya pinakikialaman eh. Wala naman nagre-request sa akin eh. Mm-mm. Senate President is the one who signed that order. So, magre-request sa knowing Senator Soto, usually tatanong sa akin yan. Ako rin nagtatanong sa kanya bago ako gumalaw. Ayan. Sir, ito lang po. Ngayon po na yung dalawang tao from Farmally, si Mago, pati si Ong nga po medyo malabo ngayong magsalita. Lalo si Mago hindi pa humaharap ngayon. Kindly, po? kindly refrain from those words na malabo na. That is a judgment call on your part. Opo. Pahumina ang loob ng tao eh. Mhm. It would appear na they're under pressure. It would appear na baka malabo. Pwede yun. Pero hindi ko naman sinasabi kung ano sasabihin niya. Pero syempre, nahihirapan na rin kami. Pero Mhm. pagka nasasanay sila marinig yung malabo, eh, baka mawala na loob ang tao. Ayun, sir. So ano po ang plano ng BRC, sir? Dalawa from Farmally. Saan pa po tayo gusto Let me kumuha ng tell you. impormasyon? We have a lot of evidence. Mhm. We have a lot of evidence. A lot of lies have been perpetrated. We have the litany, the recitation of how the money came out. We have the payments made by DBM to PS to the PS by Department of Health to PSDBM and the bank sheets. Yan eh. Andiyan na tayo sa pinakamaselan. Hindi na natin kailangan yung mga yan. Inamin na nila eh. Na tumanggap sila ng pera eh, di ba? Namin na ni Lincoln Ong. O, una yung sabi niya 8 million, yung pala 13 million. Di ba? Sinungaling na naman yan. Yung 54 million na naging 50 million. Patikim yung tawag ko dun eh. Tumikim muna eh. Alright? Tapos 220 million. O kaninong binigay? Nagbibigay siya ng mga Chinese names. Panay Chinese names. Sabihin na naman ng mga kalaban ko, racist ako. I'm not racist. I believe in the Chinese people with all my heart. At kung nagbibiroan tayo kuminsan, marami akong kumpare ng mga Chinese na tinuturuan ako mag-Chinese. Alam ko yan. But, makikita ninyo na 220 million, may sinasabi sa, Hangyu? Siya na nga, Hangyu ang pangalan para we can hang you already. Ano pangalan? May pangalan binigay yun, no? Wang Jie. Alright? And then, si Yang ang, sabi niya, tinutulungan. Kaya meron siya mga pangalan binigay. Ang mga Chinese na siya, Miao. E di talagang kinakatay tayo ni Xin Tui, Su Chenyun, Chang Anhong, Migo Miao. Hahanapin namin yan. Hahanapin natin kung tunay na nagbayad doon sa China. Hahanapin natin kung saan nagpunta yung pera. Kung kinash ba yan. Pinakukuha ko yung records ng bangko. Hindi ko na kailangan yung mga yan. Alam ko na naglukuhan na tayo. Nakita niyo na mga kotse.
Ano ba ang gusto nyo? Hindi natin alam kung nagbabayad ng tax. Andiyan na lahat eh. Kaya Lincoln Ong, I don't need you, Mr. Ong. But you're gonna need help. Ganito rin si Miss Mago. I've been kind to you. We've all been kind to you out of concern. You're a Paulinian. I hope you come to your senses if you're hiding. But if you're hiding from the bad guys, tell us because we will try to protect you. Buhay pa naman yung si Juan, di ba? Yung si, ano pa ano, yung sa, yung tinago sa Lasal. Si, yung doon sa, Rosada. si Losada. Oh. Losada ba yun o Losada? Losada, sir. June Losada. Lazada na ngayon, nagbebenta na ng mga Lazada. ano. Di ba, Lazada? Anyway, I'm sorry. But, nabuhay naman siya di ba? Pero, gusto ko sana, I don't think we have a weak case. Far from it. I think lahat ng actuations ng Presidente show that we have a very strong case. Lahat ng talagang ginagawa ng kasinungalingan, lahat ng gagawin nila, fine. Okay, gawin nyo na. It will not take us away. The senators will stay on course. Sir, last na lang po sa akin. We've had several hearings na po sa BRC. Ano po yung gusto natin pang matalakay? Doon po sa masusunod pa. Ma'am, I just told you. Opo. The money trail. So the money trail, sir. Opo. Yeah. Di ba ka magtataka? Saan kukuha si Lincoln Ong ng pera? Pag inutang niya, kailangan niya nagpautang, may papel. Tatanungin ko yung inutangan niya, saan mo kinuha yung pera mo? Di ba? Meron tayong mga laws Diyan napapasok ang money laundering. Di ba? Ngayon, kung di niya mapaliwanag at kinash niya, bakit mo kinash? Baka naman galing sa drug money yan. May pera, yung mga drug money, yung mga may gambling, yan may pera. Kailangan linisin nila yan. I hope naiintindihan tayo ng tao. Ganun ho yan, tago ng pera. Tayo, hirap na hirap tayo manguha ng pera, pero sila, dami-daming pera. Ganun yung ilang kotse yung binili. I just gave my sister a gift. How much was it? Bali pa nga yung ginawa nung assistant ko na in-estimate namin 15 million yung Lamborghini. Hindi man ako bumibili ng kotse yan. Yung pala sabi niya, it's only 18 million. 18 million only lang. Wow. Tapos siya may Porsche. Yung isa, daming bahay na tinutuluyan. Tinutuluyan rin ng ibang mga kasama sa family. Yung pangkat nila. Oh. Alam mo, ninenervous na ngayon si Michael Young. Kaya pagka siya ay napatunayan at palagi ko na mapapatunayan na namin yan na talagang hindi siya totoo sa kanyang pagiging permanent resident, status of a visa stay is temporary. So such thing as a permanent resident unless you're a citizen. And you can, even if you're already a citizen, you can mababawi yan. Kung gumawa ka ng kasamaan lalo na kaagad, pwede mong tatawagin na yan, privilege lang yan na pwedeng bawiin at i-deport ka. Pag lumabas siya, tingin nyo, magagalit ang tao, baka mag-welcome na sa immigration yung mga yan. Bakit tayo pumapayag na yurakan tayo? Kinukuha na yung mga isda ng dagat natin. Sinasagasaan yung mga tao natin. Naging kaibigan pa ng Pangulo, pinagtatanggol ng Pangulo laban sa mga sa welfare ng tao. Lahat sila. Gumagawa sila ng pera, limpak-limpak. Hindi mga binibigay doon sa na nagninegosyo na Pilipino. Inichipuera pa yung Pilipino. Di ba magagalit ang tao dyan? Kaya sila ninenervyos. Kahit na kumuha na kayo ng lahat ng abogado sa mata ng tao, you're guilty. Ayan. Thank you, sir. Sir, susunod po sa akin si Ate Selly Bueno. Hi, sir. Hi, Good Sophie. afternoon. Hi, sir. Good afternoon. Sir, sir, iklaro ko lang, di ba nung last hearing, nag-offer nga kay Lincoln Ong na baka gustong sa executive session siya magsalita, I see Minority Leader Franklin Drilon, pero nung hearing na yon, ang sagot ni Lincoln Ong,
kukonsultahin yung kanyang lawyer. So over the weekend po ba, nagkaroon siya ng klarong sagot na willing na siyang humarap sa executive session? Kasi ang impression, kaya hindi siya inilipat sa Pasay City Jail, handa na siyang humarap sa executive session. Nag-retain siya apparently ng additional counsel. Ngayon ko lang nalaman na si Ferdinand Topacio. At may nagsabi sa akin kanina, pero why did I suspect it was going to be Ferdinand Topacio? Aha. Kasi palagi siyang umarap eh. No? Mhm. Alam naman kami masamang tinapay ni Ferdinand Topacio, pero pag babastusin niya yung Blue Ribbon, talagang ibang usapan niya. Kaya nakapagsalita ako na medyo manghang kanina. Mhm. You have to respect this is an arm of the government. Mhm. Napadala siya ng komunikasyon that he will not anymore, hindi na raw siya pupunta, magpapakikibalahok dito sa executive session of the committee. Mhm. Pero Hindi Sir, ko alam kung bakit niya sinasabi yan. I remember it being discussed and even he offering to testify in executive session. Siya nag-offer. mhm. So, Siya hindi ba nag-offer si- na sa pwede bang executive session, sabi niya gano'n. Mhm. But nothing was ever firmed up. Okay. So hindi ba sir si Senator Drilon yung nag-offer and then sabi niya kukonsultuhin niya yung abogado niya? The senators never offered Lincoln. Nung sinabi niya lang yan, na pwede ba executive session? Tingnan niyo, nasa record siya. Aha. Tinanong lang siya ni FMD, ni Okay. Frank Drilon. Mhm. Yun. Ako hindi ko kinagat yun eh. Hindi ako Mhm. naniniwala dapat mag-executive session. Taong bayan na nakataya dyan eh. Mhm. Pera ng taong bayan yan. Ano yung isisikreto mo? Di, kinakagat ko yung sinasabi. Di ba kayo nakakalata mga kasama? Tanungin mo si Lingkod, secret po yan eh. Trade secret. Anong trade secret? So umpisang-umpisa, trade secret na. O, tingnan mo sabi niya, Lincoln, sabi ko sa kanya, I don't want to send you to Bilibid. In fact, ako mas gusto ko sa Quezon City Jail ka. Sabi ko, Mr. Chairman, thank you po. Pero magko-cooperate na pa rin po ako, Mr. Chairman. Sabi ni Senator, ano raw? Nagko-cooperate raw siya, sabi ko. Sabi ni Mr. Raw, nagko-cooperate naman po ako. But bakit po ako iyong sorry? Sabi niya gano'n. Senator Drilon, do you want an executive committee session so that you can fully cooperate and tell us the truth? Yun ang tanong ni Senator Drilon. Sa kanyang katuguran na magko-cooperate siya. Sabi niya, Mr. Ong, I have to consult my counsel muna. So wala talaga siyang, ako I never believed that he was going to testify because takot siya eh. Andun siya palagi kay Michael Yang. Ilang litrato na nandun siya, translator siya. Kilala niya kung anong klaseng tao yan si Michael Yang. Kaya ako, kung ako masusunod, deport na yan. Deport na yan dahil baka kapanakot pa rito yan eh. Tapos sabi niya, masyadong malalim na yung tao niya, si Lincoln Ong. Yan ang talagang madaling sumigaw. Hindi ko siya itatapos sa ilalim ng bus ni Michael Yang. Ang magtatapos sa kanya doon ay si Michael Yang at yung kanya mga kasama hanggang sa taas. Sabi niya, I don't understand the implication of the executive session. Hindi niya rin naintindihan kung ano yan. Allow me to consult my lawyer din po. Marunong rin sumagot eh. Sabi niya, Chairman, executive session, walang public, kami lang. Sabi niya, Mr. Chairman, give me some time to talk to my lawyer. Pinabayaan ko, hindi ko siya hinabol. Sige, pag-executive session sa'yo. Wala akong sinabi ko na. Hindi ako kumakagat sa mga ganyan. So sir, kung hindi na mag-cooperate itong si Lincoln Ong, si Mago na inkomunikado ngayon, ang sabi nyo nga, meron na kayong strong case. So, kaya nyo na gumawa ng committee report, magbigay na recommendation kung hindi na makipag-cooperate itong ilang mga pangunahing resource person. Alam mo naman na Sally, pag nag-cooperate, pwedeng babaan yung ipapataw sa kanya eh. Diba? Pwede pa siyang napayagan, na-exculpate siya in return for his testimony. Pero pagkaalam ko, iba yung kanyang papataw sa kanya. Pero kailangan mag-cooperate siya. Pero ako sa tingin ko, I never believe Lincoln Ong, he knows a lot. Kunyari lang, umaarte yan. Kunyari, ako naguguluhan na ako. Umaarte lang yan eh. Nakikita ko eh. So sa tingin nyo, mapipigan nyo pa si Lincoln Ong, sir? Hindi na kailangan bigayin eh. Susundan ko na lang yung pera eh. Sino ba ang tingnan nyo, nagbigay ng pera
At ang naging cash o nag-deposito ay anong kotse niya? Muhit, Mohit. Ang kotse niya Muhit hindi ako Dagan. marunong mukha yan. Hindi Lamborghini, isa. Ferrari. Ah, Ferrari. Marami rin mga kotse yung iba, pero Ferrari. Siya lahat ang tumanggap. So tatanungin lang, pagtanggap, sino nag-withdraw ngayon sa bangko? Kakaalaman na doon. Pag kinash niya, ibang usapan na yan. Sir, last na lang. So talaga lumilitaw, untouchable ho si Michael Yang. So kahit po kagaya ni Lincoln Ong, ang impression, evasive siya, nagsisinungaling, hindi po pwedeng gawin kay Michael Yang yung pagpapa-aresto gaya ng ginawa kay Ong? Pwede. Pwede. Uh-huh. Utusan lang ng Department of Justice ang NBI. Uh-huh. Utusan lang ng PNP. Yan yung makikita kung totoo. Kung totoo na meron tayong rule of law. Kung magagawang ipa-aresto si Michael Correct. Yang. Arestuhin. Pero ako, hindi na ako pupunta doon. Bakit, sir? Tingin ko, pa-deport. Deport. Isa He yun can sa be magiging, detained. He can be detained in immigration. so sir, isa yun sa magiging recommendation ng committee, deportation kay Michael Ako lang Yang. ang nasasalita, hindi pa yung committee. Ako lang. Okay. Nakakasuklam na talaga eh. Para bang they are taunting our country? Hindi nyo kami kaya. Para yung sinasabi ng Presidente, hindi natin kaya ang mga Chinese. Ikaw lang. Ang Pilipino lalaban niya pagka sinugod tayo. Lalaban ng Pilipino. Meron mamumundok. Iba, magmamakapili. Pero yun tayo dyan eh. Sir, natanggap niyo ba yung info na mga PSG daw yung nagbabantay kay Nabalitaan Michael ko. Yang? Although Nabalitaan PSG po, ko. dininay na ho ng PSG. Hindi daw nila kilala si Siyempre, Michael di-deny Yang. nila yan. Siyempre. Pero may ganun din pong I hope that they do not. Their job is only to protect the president, not the president's friends. Pero you got the same info, Trabaho sir. ng PSG, proteksyonan ang presidente at ang pamilya niya. Pero sir, may nakarating din sa inyong ganong information? Yes, yes. Sa Hotel Dusit raw. Pina-verify niyo na, sir? No way of verifying it. Ay, utusan ko doon yan eh. Pwede natin tawagan ng Dusit. Pero hindi deny nila, hindi wala tayong magagawa. Okay. Pwede rin sabihin ko na kailangan magsabi kayo dito. Ano bang hahabulin mo? Dami na natin inahabol. Habulin na lang natin si Michael Yang. Sir, thank you. Because tandaan ninyo, again, I repeat, Sally. Apa. Again, do not forget, Michael Yang did not want to go to the Senate. Ayaw niya, 2 beses binibigay sa kanya yung summons sa Senado. Sabi, wala siya roon. Alam natin, nakatira doon, may papel kami. Alright? Tapos, nung dumating siya, magsisinungaling. Sabi niya, dumating na ako. Kasi hindi naman nila alam kung daming sinasabi. Sino maniniwala doon? Forbes Park yan eh. Ultimo mga kapitbahay nagagalit sa kanya eh. Alright? Now, tingnan natin ngayon. Pagdating doon sa Senado, minsan ko lang nakilala yung Farmally. Tapos ngayon, iba na. Iba yun eh. Farmally Biology yun eh. Biological. Ito, Farmally International, Pharmaceutical. Kako, pare-pareho yung mga tao dyan eh. Yung mga wang na andun. Andun si Lincoln Ong. May litrato pa kayo sa mga beach. May litrato pa kayo sa presidente. Di ba? Biniro ko pa nga. The good, the bad, and the ugly. Di ba? Sinagsisinungaling talaga si Yang. Tapos sabi niya, mga kaibigan ko lang. Pinilit pa namin. Tapos sasabihin, sino nagpondo ng negosyo mo sa Davao nung dumating ka? Ayaw niya sabihin. Bakit ayaw niya sabihin? Sasabihin niya, yung asawa niya, ang umahawak. Papatawag ko ba yung asawa niya? Hindi naman niya papupuntahin niya, sigurado. Sir, thank you. Sunod sa akin si Eunice. Sana? Si Eunice, sir. Eunice. Hi sir, good afternoon po. Inisa Monte, PTV4. Eunice, what a lovely name. Yeah, good victory. Yes sir, ask ko lang po yung
yung mga ilang oras na pag-iwas ni Michael Yang, follow up lang din po sa tanong ni Ate Selly. Tapos meron pa siyang lamang kasi 'di ba tayo pa yung nag-a-adjust kasi sa language niya. Tapos now may lumalabas na yung PSG daw po yung nagbabantay. Parang hindi niya po gusto makipag-cooperate. Sa tingin niyo sir, saan humuhugot ng lakas ng loob itong si Michael Yang? Hindi ka niyan presidente, pinagmamalaki niya eh. Pati nga yung hindi kaibigan ng presidente, ewan ko, kaibigan niya si Darwani, si Dargani. Hirap naman tandaan yung mga pangalan na yun. Dargani. Ha? Alam niyo, sa mga susunod na hearing, makikita niyo ang koneksyon ng malalaking Indian sa money changing. Ang negosyo nila rito, karamihan, kaya may money changing sila. Darating isang Indian dito, may dala-dalang 2 milyon, i-convert niya yung dollar niya sa pesos, kapairam sa mga kapwa natin Pilipino na 5-6. Pag-alis siya, naka 8 billion yan, dinala na yung pera, wala na sa atin. At lumaki na yan sa mga kahiram na mga, parang bangko yan eh. Papairam sila, magpapalit ng dollar. Ginagawa nila yan. Di ba, iniimbestiga ko. Tutuloy ko na rin yung imbestiga na napigilan ng COVID. Yung nagpapasok, na tandaan nyo, nagpapasok ng pera at ang nakalagay doon, yung Esquire. Yung Esquire. Yes sir. Ang may-ari noon, kilala natin, money changer yun. Isang floor sa dito sa BGC, Bonifacio Global Village, BGB ba yan? Oh, yun. Isang floor sa isang building dito yan. So, you can really discern na pag pumasok yung pera, huhugasan yan. Alright, sir. Sir, following up doon sa question ko po, mga ilang Senate investigation pa po yung nakikita natin? Na... Never count. Never count. Tanong ko sa inyo, may use ba? Yung nag-iimbestiga ba, may lumalabas na bago? Meron. Hindi ko naman pinipigil yan. Kaya lang talaga, mahirap kahit may iwas sila eh. Sa translation lang, tinatagalan nila eh. Pero, eto na, panibago na ang pupuntahan natin dito. Ito na yung money changing. Follow the money trail. Okay, sir, last na po on my part, ibalik ko lang doon kay Mago. So, sir, bali hindi na po siya makontak sa ngayon. Tama po ba? Hindi namin makontak. Alright, pero safe to say, nasa safe house po siya, sir. Hindi ko alam eh. Okay. Hindi ko alam. Sabi lang may bodyguard na mga kasama. Ewan ko, baka kala nila mga bodyguard. Dahil, siyempre, babae yan. Kung may mga kasamang lalaki marami, yun ang siguro isipin nila. Mhm. Pero he's already committed na siya eh. Complicated na yung kanya situation eh. Mhm. Dahil siya talaga may hawak ng mga libro na pag may nag-order siya nagpapairal. Siya nagsasabi na palitan niya yung mga luma. Alam niyo ang negosyo ni Michael Yang diyan sa Davao na dinig ko kasama yung plastic face shields. Okay po. Sir, nabanggit niyo po kanina, sabi niyo, I don't need Mr. Ong and lalo na si Mago sana come to her senses na. Sir, so ibig sabihin may enough na po na evidence tayo kahit na wala po sila? Oo, mas maganda kung nandun sila. Thank you po, sir. Kasi aabutin nila panay false testimony. Alright. Hawakan na ngayon natin mga documentary evidence. Diyan na magigilid ang yung mga nagnanakaw sa DBM, PSDBM. Yung mga pumirma dyan, dali na yan. Unang-una, hindi silang due diligence. Pangalawa, hindi man lang nila hinanap kung kaya ng tao. Technically, legally, financially. At talagang pinaburan. Okay. Thank you so much, sir. Next I'm po. really shocked beyond my imagination na nagagawa nila yung mga ganyan. Go ahead, please. Okay, thank you po, sir. Next po sa akin si Ate Nympha. Nympha, sorry Nympha kahapon ha. Hanggang ngayon, di ba ako nakakatulog ng gusto? Opo. Ganun talaga, sir. Mahina ako sa inyo. Hindi, sir. Dito to. Yan, alam mo yan. Tinatawagan pa kita pag hindi ako makakapunta. Opo, okay lang, sir. Opo, totoo po yan. Sir,
Paulit lang sir, bakit sa tingin niyo po saan nanggagaling yung efforts to parang to Muzzle Ong and Lincoln Ong and Crizel Mago? Kasi ang akala nila habang tumatagal makakalusot sila. Ang hindi nila ina-account habang tumatagal nahuhuli sila. Kaya gusto nila itigil na. It's a nightmare for them. Every time there's a hearing, nightmare eh. May lumalabas na bago eh. Di ba? Di ba? Sino nagpahamak sa kanya sarili? Di ba si Lincoln Ong? Sabi niya kagad, oh, saan mo kinuha yan? Kay Tiger Phil. Pero hindi niya sinabi, si Tiger Phil, kinuha pala kay Green Trends. O di nagsisinungaling talaga yung mga loko na yan. Talagang sinungaling talaga. Opo, pero sir, yung pong effort sa kagaya to, lumitaw na po si Atty. Topacio, biglang sabi ni Lincoln Ong, hindi siya magpa-participate sa offer na executive session. Si Crizel Mago, hindi na po siya makontak. And then, ano pa ba? Yun sir, yung sa dalawang factors na yun, sir, saan nanggagaling yung effort po para, kung yun ang nakikita niya sir, saan nanggagaling yung effort to stop them from testifying further? Di ba nasasabing principal na pinakamalaking tao na tigilan nyo na investigasyon? President Duterte. Di ba? Sino ba nag-appoint kay Lau? Sino nag-appoint kay Leong? Di ba? Sino nakipagkaibigan kay Yang? Sino nakipagkita kay Yang at saka Farmally? Sino nag-appoint kay Lau later on? Kay Leong later on sa ombudsman? At ba't nakahanda na si Anderson ko? Ayoko, baka hindi na ma-appoint si Anderson ko. Sorry, Anderson. Law, si Anderson Law. Tatlong L yan eh. L. L as in lies. So sir, ang effort ay dahil po kay Presidente, kaya may effort na i-cover up? Kasama siya dyan eh. Kasama eh. Hindi may paliwanag ni Presidente bakit niya inaawat to. Di ba? Kataka ka. Kasi ang Presidente masyadong mataas ang dating eh. Ibang kala niya napaka-powerful niya eh. Pwede naman niyang sabihin, dati-dati, hindi ko nakita yan na boss, baka naman mapahiya ang presidente dyan. Hindi naman namin totoo ginagawa yan. Wala eh. Kasi ang lumabas, ang una siya nagalit, galit na galit siya sa COA nung lumabas siya. And by the way, sa COA, marami na lumabas ha. Ang mga masasabi nating overpricing. At masasabi mapapatunayan natin yan later. Tapos sir, about Michael Yang sir, kung sabi niyo nga po dapat i-deport na siya. Sir, on what grounds po? Para po sa amin hindi namin alam bilang mga abogado. Pag i-deport... Alam mo, ang deportation para sa isang tao na nag-a-apply ng citizenship o may hawak na visa. Pagka ikaw, let's say, nanggulo ka, hindi ka nagbayad sa tindahan, nanggulo ka, that's a ground for deportation. Defiant ka o tumawid ka ng karsada, wala ka sa pedestrian lane at defiant ka, pwede kang ipa-deport. Kanya kasi privilege yan eh. Privilege lang yan eh. So we don't have to take these people. Kaya kung minsan, di ba, pinapa-uwi ka agad yung mga yan. So sir, dito po sa situation ni Michael Yang, ano po yung pwedeng ground sir para for his deportation po? Ang dami. Pag lalabas na yan, yung mga ito yung pagsisinungaling niya sa number 1, pagsisinungaling niya dito sa Blue Ribbon. At the very least, yung pag-iwas niya, pagsinungaling niya, tapos nakinabang siya sa malaking pandemic billions. Yun lang, pwede na siya i-deport doon sa tingin ko. Tingin niyo sir, papadeport siya ni Presidente. Sir, kanino manggagaling yung decision to deport him po? Immigration, Department of Justice yan. Na masusubukan kung talagang nag-work yung institutions natin na talaga ba, nirespeto ba tayo? Remember, Stonehill. If I'm not mistaken, Stonehill was eventually deported. Tama ba yan? Pakicheck nyo nga yung kaso ni Stonehill. Yan ang may-ari ng mga tobacco firms yung araw. Ang nakalaban niya si Senator Jokno. Yes, sir. He was deported. He was deported. Brother.
Yuyutong Brothers. Then the Yuyutong Brothers, yung Yuyutong, kanyan ha? Kanyan, mga activist. Laban kay Marcos. After Ah, the Senate hearing po yun, Media sila pa yan, ha? Media pa yan. Ha? Media pa yan. Ng Chinese. Din-report. Mhm. After ng congressional hearing po yun, sir? Yeah, may congressional hearing doon. Opo. May congressional hearing yun. Pero, umaksyon ng Secretary of Justice. Na-deport siya. Opo. And then, sir, Maraming kaso yan. Maraming kaso. opo. Sir, isa na lang po. Sabi niyo po kanina, even without Mago po and Lincoln Ong, tatayo na po yung inyong investigasyon kasi marami na kayo nakalap, mga dokumento rin po. So sir, bakit po ipinapahanap pa si Crizel Mago sa NBI? Kasi baka patayin eh. So for protection po, kaya niyo papahanap? Yes. I'm not looking for her because I'm worried about her. The nuns are worried about her. Kasi syempre, pag may sinabi ka sa Blue Ribbon, makipagkita ka. Eh pagka, alam mo, pwede ko na sabihin eh, tumatakas ka doon sa sinabi mo, that means guilty ka. And remember, inamin niya. Hindi naman namin siya sinigawan. Hindi naman namin siya sinigawan. Sinabi niya eh. Ang linaw-linaw eh. Kahit ulit-ulitin ko, tignan nyo lang yung mga kaso, andun na lahat eh. Yung mga facts, mga circumstances, pagsisinungaling, pag-iiwas, at hindi lang sila, buong kabal. Lahat sila, magkakasama sila. Lahat ng magkakasama yun ang nagpapaiwas. Kahit anong kumpiyansa ni Lau sa kanyang katawan, akala mo, alam mo, Mr. Lau, kahit na pag wala na si Presidente, lalo kang delikado. Yung mga pinagmamalaki nyo, yan eh. And sir, isa na lang po. By the way, I alam ko have something to say lang. I hope you don't mind. Yung sinabi ng Presidente, kung tama yung narinig ko, gagamitin niya military sa eleksyon. He can do that. But that is really wrong, Mr. President. We oppose that. And I know the rank and file of the military, the people who took their oaths to the country to protect and defend the country, they will not allow it. Sir, isa na lang po. Alam ko pagod na kayo. Pasensya na, sir. Kayo yung family niyo, sir, kayo, mga anak niyo, lumalabas po ba kayo? O may nararamdaman kayong threat sa buhay niyo? Please do not include my family. I really do not want to talk about my family right now. Apo. Okay. Pero kayo, sir, nag-doble ingat kayo, sir. Ingat. Kahit tatlong ingat eh. Kung si President Kennedy, natepok eh. Yan eh. Hindi ko nagtatapag-tapangan. But that's the way it is. Isang araw nga, sinabi ko, hindi ba? Ewan ko, nahagip niya yan. Sinabi ko, gawain ba ng Presidente sabihin yan na abogado ka, nag-aaral ka sa Catholic school? Sabi mo, bababuhin kita hanggang mamatay ka. Ano ibig sabihin na? Yun lang yan. Ingat rin tayo sa mga black propaganda. Marami na nagba-black propaganda. Diretsoin ko na, pati si Presidente, sinasabi niya si Asierto. May hawak kay Asierto, hindi ako. Tingin ko si Trillanes lang may hawak kay Asierto. Nakita ko sa channel niya, yung Kapuso ba, kagabi? Diretsoin ko na kayo, sabi ni Trillanes. Sabi doon na, sabi ni Asierto bigla. For the first time, sinabi niya, umarap siya kay Albayalde, hindi siya pinakinggan. Umarap siya kay Bongo, hindi siya pinakinggan. Pinigay niya yung report niya. Nagpunta siya sa Blue Ribbon kay Senator Gordon. Umarap siya, sinabi niya, hindi raw siya pinakinggan. Saksi naman kayo, hindi ba? Hinarap ko siya doon sa Senado eh. At dahil kayong report ko, malinaw. May litrato ko, papakita ko sa inyo, humarap siya. Bakit niya sasabihin yun? Alam ko sinasabi niya noon, si Duterte at saka si Yang magkakasama. Pero sabi ko, ikaw magsabi niya, hindi ko pwedeng sabihin yan. Abogado ko. Ba't ko sasabihin niya? Ikaw magsabi. Hinarap ko siya. Hindi siya nagsabi. O ba't nga sasabihin
nito mga ito na ako yan. Mr. President, hindi ako yan. Si dati yung kalaban si Senator Trillanes ang nagsasabi. And I don't care. Ayaw nyo maniwala, the record will speak for itself. Sinisiguro ko lang na alam ninyo. The Senate media knows na tinawag ko yan. And if you look at my decision there, our decision there, sabi ko, man up, he should be arrested. Siya ang nagtatangka na ilabas yung mga magnetic lifter. Nagbigay pa siya ng 300 tao, 300,000 piso para ipamahagi doon sa mga tauhan niya na kunyari maghahanap. At pagkatapos yung kanyang kasama na si Fajardo umalis na. Ang totoo niyan, tapatin ko kayo, very transparent naman ako eh. Hinahanap ko siya nung magkaroon na lang investigasyon dito eh. Dahil lumabas na yung pangalan ni Yang eh. Gusto ko malaman kung talagang mapapatunayan niya. Di humarap siya. Mr. Acerto, humarap ka sa committee. Ikaw ang magsabi sa committee. Malinaw yan. Inasabi ko na sa inyo ha, kayong mga media, nandiyan kayo lahat. Iniimbitahan ko si Mr. Acerto. Doon niya sabihin na humarap siya sa akin at wala akong ginawa sapagkat nasa akin yung papel mo. Paano ko gagamitin yon? Hearsay yun eh. Ikaw ang magsabi, humarap ka at sabihin mo, yung sinasabi mo, kasama si Duterte at saka si Yang, saka si Alan Lim at saka yung Johnson ko. Hindi ko masabi yun dahil wala naman akong pagkaalam doon eh. Napansin ba niyo, hindi ko sinasabi yung mga madre kung ano sinabi ng madre. Hearsay yun eh. Pati ba naman yun, sasabihin pa nila. Wala naman sila magawa. Sa palagi ko, mga batikan naman kayo, mga newspaper people, mga media people, alam na ninyo kung anong pinalalabas. I will not play that game. So para pala matapos yan, iniimbitahan ko si Colonel Acerto, kumarap ka. Dali mo na rin nga pala yung kaibigan mo, number 2 sa PIDEA, nag-appoint dyan sila Duterte. Ang lalaki, bilyon-bilyon. Sabi mo pa, pinapatay yan eh. Ako, sinasabi ko, dami-daming pinapatay sa extrajudicial killing. Saksi kayo. Wala nangyayari. Siguro, ilalabas ko na rin yung sa LTO. Kaya, tapos na yun eh. Tagal na eh. Natapakan lang nitong hearing na ito eh. Sir, Ang sabi sa report ko, ulitin ko Acerto was the main man. Yan ang sinabi namin sa report. He was the main man. Hindi mo ako maloloko. Tanong ko sa kanya, paano ka nakakapasok sa customs? Siningil ko pa yung Commissioner of Customs. Paano nakakapasok? I recommend that you tighten up. Dapat malalaki yung ID. Para hindi makakapasok yung mga yan. Nakakapasok yan eh. Fugitive eh. Ba't nakakapasok yan? Yun lang yun. Tapos na. Nailabas ko na. yes, sir. Any other questions? Sir, on my part, okay na po ako. Sir, salamat po. Ingat, sir. Thank you. Sir, hello po. Senator, this is Amar po, CNN Philippines. Konti lang po, sir, na clarification, sir. Yes. Amar. Opo. Sir, you said po kasi na you asked help from NBI, yung Senate po nang hingi ng tulong sa NBI to locate si Crizel Mago. Sir, what happens sa Hindi ako humingi doon. Ang humingi doon, Blue Ribbon Committee. I think Senator Soto also asked them to look for it. I don't know. I'm not sure. I cannot say that for sure. Alright. Rudy, humingi ba kayo? Pero pag Humingi ba nahanap kayo, po Rudy? ng Sa NBI? Sir, nag-draft po kami ng sulat, sir. Hindi check ko kung naipadala na po. Ayan. I did it on my own in case for clarification sake. Ayan. Alright. And then pag nahanap ng NBI, sir, Mago will be put under Senate custody, will be transferred to Senate. Paano po ba? No. We cannot take for somebody against their will. So paano po yun? It's Again, just, I say, gusto ko lang malaman kung safe siya. so it's just for the committee's information. Tama, sir? No, Kung it's for her nasaan siya. safety. It For is her for her safety. After all, she said that admission against interest. Marami siyang alam. Pwede siya paligpit dahil marami siyang alam. Opo. And Senator, what happens if Mago will still not attend yung Thursday hearing? She will not attend. If she doesn't attend and we call her, she will be placed under contempt. So yun po yung possibility na masabina rin yes. siya ulit. All right. Yes.
how about Michael Yang, sir? Kindly educate lang po dun sa possible na maging process. Kayo po as chairman of Senate Blue Ribbon Committee, will you recommend to the other Senate Blue Ribbon Committee members na i-request sa Immigration Bureau yung deportation ni Michael Yang? Is that They're will that already be the process? they're already on the lookout list. Yes, sir. Lookout list, Pero yung habang may kaso sa Blue Ribbon, they're on the lookout list. Eh kung mapapatunayan na gano'n nga, akala kasi niya napakataas ang kanyang dating na nobody can touch him. Naka-Amerikano, naka-t-shirt, talagang modern day Chinese siga. You know, ako sa akin, masyado na ang panlalait sa atin ng mga yan eh. Sa mga taong dapat natulungan itong perang ito. Hindi ko pa nga alam eh. Ang gusto natin malaman talaga kung napadala lahat yun eh. Ibig nyo, alam na natin eh. Di ba? Kailangan pa ba sila? Sinabi na nga ng mga inspecting officer eh. Sinabihan sila. Dalawa lang sasabihin sa inyo. Sinabihan sila, huwag nyo nang inspeksyonin. Pirmahan nyo na lang. At tandaan ninyo, pagkatapos doon, nag-retire si George Mendoza. At tandaan nyo, lahat ng mga trabahador doon ay mga pawang, mga contractual. Pwede silang alisin. At tinanggal nga, 98 of them. Pinatawag ko yan, Rudy, pinatawag nyo ba? At least kunin niyo yung listahan. Sir, ni-require yung list. We require the list. Yung tinanggal at saka So, palagi, pag hindi ka sumunod, tatanggalin ka. Senator, ano pong status ni Michael Yang ngayon? Kasi we remember there's an arrest order issued against him, pero hindi pa po ito nasuserve. Tama ba, Senator? Can we call him, hindi naman po siya fugitive because he's attending yung mga Senate hearings. What's his status now po, sir? He has to attend the hearings. If he doesn't attend, then it will become a constitutional issue na pag sinabihan namin at kinarang ng presidente, then you know who's guilty. All right, I don't want to precipitate that. Alam ko malapit na palapit si Mr. Yang kay presidente. Ayokong subukan si presidente. Ayoko mapahiya ang presidente. Last question na po, sir. Yung pong deportation, possible deportation kay Michael Yang will only happen if there's a case na marirecommend or mapa-file against him? Ganun po ba, sir? Or can the Bureau of Immigration No, anybody can file a case against him. Anybody. A for complainant. deportation? Yeah. All right po. Thank you po, sir. And will Sir, the pwede Senate Blue Ribbon Committee do that, sir? No, it depends on the senators if they want to. Sir, pwede mag-clarify bago tayo mag-end. I'm just saying the possibility that he shouldn't be smug. You know, there's one thing that you don't do to your host. Kasi tinanong ko, di ba? Lahat ng sinasabi ko, mapapatunayan ko. Has the Filipino people been kind to you? You remember I asked you that? Has the Filipino people been kind to you? You were welcome here. You became a friend of the president. Tapos ganyan pa nangyari ngayon. I'm just reminding him, what has been given him is all temporary and he can be removed from the Philippines. An action for deportation may be commenced by a verified complaint in the name of a private citizen or the Republic of the Philippines against any foreigner for grounds as provided by relevant laws. Any private citizen, kahit ikaw ever, you can file. File it before the Commissioner of the Bureau of Immigration to the Central Receiving Unit in 2 copies plus such number of copies as there are respondents. Sir, clarify ko lang, pwede. Sir, etong possible deportation will or may happen pag tapos na lahat ng investigation. Not necessarily, anybody can file that, even now. If you think that he has insulted the Filipino people, he's violated the Filipino people's rights, he has stolen from the Filipino people, any one of these can be done, grounds for deportation. Are you looking at doing it, sir? Not yet. Mhm. I just don't like some punk being smug and thumbing his nose at the Filipino people. Mhm, mhm.
So, sir, Hello? sandali Kasi lang. ganun siya eh. Pansinin nyo, tingnan nyo yung tape. Pagka tinatanong siya, mga ganun siya. No? Have we not been kind to him? He had his own interpreter. Sir, Tapos nakita ko, kung umahaba ng umahaba, tinanggal ko yung interpreter niya. Meron naman tayo babayaran na interpreter. Bayad yun eh. sir, last na lang. Ano yung initial lang, likely or recommendation na nakikita nyo as chairman of the Blue Ribbon? Initial list. Not yet. Alam niyo na yung sinabi ko. I think it speaks for itself. Okay. You're intelligent folks. I said that already. Alam niyo na kung ano sinabi ko. There's a really a long line. Start from top to bottom kung kailan nangyari. All the way from China, all the way to Farmally, all the way down to the appointment of the meeting with Farmally, all the way down to the empowerment of Yao Lao by being appointed there. And then all of a sudden, bakit ang bilis-bilis ni Lao? Nung matapos na yung mga binibili nila, sumibat na, nag-a-apply na siya kaagad na maging ombudsman. Bagano rin doon si Juan. Nagawa na ang trabaho eh. So sir, so PSDBM, Farmally officials, DOH officials. Yes. Okay. Okay. Sige. The Thank you. whole cabal. It's a whole network. Okay. Thank you, sir. Sir, Diba? Hindi ba nakikita ninyo? Ano pa naman tayo? Oh. Hindi ako nagagalit sa inyo. Sinasabi ko lang. Sinasabi ko, ayan na nga eh. Binigay ni Secretary Duque yung karapatan na siya ang bibili para sa DOH. On the same week, days, nakabili ang DOH sa isang private group, medical something, corporation, medical center, trading corporation, 16 pesos ang halaga. Oh. Ayan, no? Sabay sila ng Farmally. Kala ko ba mahirap kumuha? Ba't nakakuha ang DOH? Sir, strong, tamang sabihin na strongly established already. Yeah, established na yan. Yung ayaw lang tumingin, natatakot o ayaw mapasubo. Pero basahin nyo. Basahin nyo. Okay, sir. Sir, si MJ yata may tanong. Thank you po. MJ? Hi sir, good afternoon po. This is MJ Good po from Stanford Truth po sa GMA News po. Yes. Yan. Sir, I would like to ask lang po sana, no? We are doing a segment po on this issue. So my first question would be, do you think po, sir, the Senate investigation would lead or will lead to President Duterte po? If not, why not po? I have said already that it all leads to Malacanang. I have not minced my words. I have already said that. Who appointed Lao? Who saw Farmally? Huh? Who is defending Lao? Who is defending Yang? Who's attacking COA? Who's attacking the Senate? The Senate? Are you afraid to say the president? You know why people like what I'm saying? Because I'm saying the things that they cannot say. Yes, sir. And The then only my thing for second, evil to happen is for all good men to keep quiet and allow it to happen. okay po, sir. And then my second question po, do you think, sir, the facts na na-uncover na po sa Senate, like warrant filing of So why criminal don't you cover charges? this? Nilabas ko na yung statement of assets and liabilities namin. Lahat kami senador naglabas. Bakit ang presidente hindi naglalabas ng statement of assets? What more do I have to say? Come on, people. I'm not trying to convince you. I'm just asking you to use your mind. Use your skills that God has given you, the talent, the intelligence, and the ability to write, and put a brave heart inside your heart and a conscience in your mind and in your heart. And you'll come to the same conclusion. I'm not making this up. Okay, sir. you. Do you think, sir, do you think po after this, meron pong makakasuhan po after the investigation? Depends on the Filipino people. And then, Depends on sir, the Filipino people. additional lang po. You want me to quote again what I just said? I just got that last night. To teach our children
To ito, ayoko magkamali. Ito, ito lang line na yun na sasabihin ko. To be ashamed of cowardice and to hold all servility in contempt. Yan ang sinabi ng Minister of Education ng Hapon. In 1872, if I'm not mistaken, and after that, he was assassinated. Okay, sir. May additional question lang po ako. Sen, do you think po it's enough po na ma-deport lang si Sir Michael Yang knowing na That's why I'm saying napakadami I'm po not ng... filing. That's why I said I'm not filing. Because if we succeed, if the government is sincere, you know, it's about time, Mr. President, bitawan niyo na si Yang. Ito, diretso ako lang sasabihin, bitawan niyo na si Yang, Mr. President. Save your presidency. Filipino people will be very happy. Bitawan niyo na si Lau. Bitawan niyo na lahat yan. Kumita na yung mga yan, Mr. President. No, unless kumita kayo, hindi niyo bibitawan yan. Tell me, am I unfair? MJ? No, Once in a while, I sir. like to ask questions of the media. Ayan, Am sir. I unfair? Give me some strength. Am I unfair? Given the instances po, hindi naman po, sir. Thank you. You're just following the what is right and what is for the country po. Sir, sorry, last na po, no? Would Don't like be to sorry. clarify lang po. Itong question ko po. Do you think po, sir, enough na po yung deportation sa kanya alone? Knowing No, na meron nga po siyang mga nanakaw na pera That's why sa atin. he should be prosecuted before the Philippine courts. Gagalit tayo pag Amerikano. Kinulong natin si Pemberton, di ba? Kinulong natin si Pemberton. Bakit ito? Hindi natin pakulong ito. Kasuhan nyo. Magaling si Senate. Magaling yung Secretary of Justice natin eh. I believe him. I don't know if he has changed, but I don't think he has changed. He's a good man as far as I'm concerned. I'm risking being reversed by him. But I think everybody knows what's happening. What I have to say, I have to say. And if other people are afraid to say it, then we really have a problem in this country. Thank you so much po, Sen. Okay na po ako. Thank you. Thank you very much. Pains me, scares me to even say it. I'm concerned. I'm concerned for the safety of this young woman. I'm concerned also for our safety here. Bahala na kayo. Ayan. Sen, sorry, would like to, reiterate po ulit yung sinabi niyo po kanina. Ano yan? Yung established po na facts, ano po yung facts na yun so far po? Ano po yung sagot po kaya doon, sir? If ever. Anong tanong? Anong tanong? The facts have been established. I'll just ask you, all right? Did the president meet with Farmally? Huwag naman Farmally. With Mr. Wang. With Mr. Wang, the two Wangs. Did he? I see, sir. Sige po, sir. Thank you so much. Who appointed, po. who appointed Lau? And did you not hear Secretary Abisado say the president appointed him and therefore his reports directed to Lau? Wala siyang control? Totoo ba yung sinasabi ko o hindi? MJ, I want to hear you, young lady. That is true, I want to sir. hear there's a fight in our That young is people. true, Like sir. that is true. Who appointed Leong? The president. He's not the ombudsman, number two. I'm not even casting as person, but you know, seems like a plan, no? Now, do I need Leong? No, because I have documents already. Now, if the banks, I pray that the banks cooperate, ipakita nila because matatamaan sila ng mancha, ng dirty money. Pakita nila. Oh,
Nung pumasok yung cheque dyan ng PSDBM, hindi maikakash yun eh. Hindi ma-endorse yun eh. Pinasok ang cheque ni Mohit. Anong gagawin niya? Anong binalik sa kanya ng bangko? Pag in-encash niya, talagang money laundering na yan. Sama ang bangko niya, laki-laking pera, kakash mo. I'm sorry, I mean, that's the way it is. Don't tell me it's not compelling. The problem with us is we're now being entertained by the election process already. Sen, okay na po ako. Thank you so much po. Thank you. You're just gonna write a story. I'm fighting here for the survival of our country and the survival of the poor who are being exploited without their knowing it. Sir, thank you. Parang okay na po yata kami. Sir, Salamat, thank you, sir. Sir, Ah, salamat po. pagod Yes, na. sir. Pasensya na, sir. Last press conference, I was asked by you. Yes, sir. Answer Yes, sir. question. We requested Correct? for this, sir. Yes, Opo. sir. We Sir, did. We thank you. requested Baka for hindi ka this. pa nagla-lunch. Sir, pahinga po. Salamat, Pahinga sir. po kayo. Thank you, Salamat, thank you. sir. Keep Thank you, safe sir. and healthy, sir. Bye-bye po. Bye-bye, Thank you. class. Ingat, sir. Thank you, Sheena. Thank you. Thank you sa inyo. Thank you so much, guys.